Hello mga guys, Componero ZX at your service. At for today, ang gagawin po natin, magpapalit po tayo ng fluorescent tube. Ito ho. Ayan, tingnan nyo ho. Kumikislap-kislap na. Kailangan na po natin palitan. Samahan nyo po ako sa pagpalit nito. Sandaling-sandali lamang po. Tara ho. Ayan mga guys, okay na po yung ating ginawang fluorescent tube. Pero po bago ang lahat, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, subscribe at hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos. Maraming salamat po. May God bless you all.